Hi guys! Welcome to another vlog. So, itatry natin ngayon yung Bro Styling Soap na kakarating lang. Bali, in-order ko siya sa Shoppee. So, buksan natin. Bali, meron siyang free na brush. Ayan. Tapos, ito yung laman niya guys. Ayan. So, colorless siya guys. So, kailangan muna siyang basain ng tubig yung brush. Ayan. And then, so, itatry na natin. So, para sa akin guys, maganda naman siya. Kasi yung problema lang talaga yung kilay ko. Kasi, ayan, kita nyo naman, hindi pantay yung aking kilay. So, ayan, maraming salamat guys sa panunood. Please, pa-like and subscribe naman po. Maraming salamat. Bye!